hotel niya mo. Sugyan eh. Puyog nila ko niya akong pamilya ng tanan. Nagdato ko gamay. Titugas kong asawa. Bila, ay kas ko pinikin. Nasawan to, kapiliyahan. Hinay niyo ko kay Heron niya. Hindi ka mata, hasta ka mga anak. Sino ito ba rin usap niya? Ikaw ang sa'yo, ay kang mata nga. Kay nanan ba? Basta, kuyo ka, nako. Aw. Isa pa kayo, ito pa si mama. Isa pa kayo, ito pa si mama. Pati ka daw ka. Ngayon, matuntog na si mama kayo. Naliko ba tanong niya? Hotel na ito pa yan. Ano siya po sa gawin? Ay, sapa na ito. Lutas ko. Ang tagon. Sakto kay Despiras na sa Valentine's Day. Pero bungha na. Lain na sa manghod ato kung di kumos. Yung kahay gini na maabot ng Valentine's Day na. Sinundok tayo. Ari. Yung kahay gini. Mandahan to sa sabutin na. Apa dia? Sa iya mo kaya wa? Tidak ako niya din eh. Wa siya. Ane. Apa dia? Ako naman pamunta ng ina. Dala sa tunga. Sa'yo hagdon nawa. Kas papa Dada ako niya din niya. Ring layas. Bibiyaan ko. Asan din daw hana di ay? Valentine's ko nung hayron. Ilayasan ko. Gawas ay. Sugoon ko to kay ang pagpamahaw. Magsugbo o magtuwa kay aram. Lagsi kay Valentine's pa yan. Okay. Baw na. Di siya kilawan. Basta, di ito ang balay na naada sa hotel. Tanawan, sakto kay kung ingon mo. Nga? Sakto kung ingon mo nga. Ari kita din. Basta, dispiras na gani sa Isugbasan na dito. Kay, pagkinita ka mag-istorya. Dispiras gani sa Valentine's Day. Ugma ka mo Valentine's Day na. karon mo Valentine's. O karon Jesus nalimot. Tungkol sa akong ka-excited. Excited nga? Nakubog ka? Bubog kurul. Kubog po ron. Pislok, nagkaon ka, ikinahimo. Mali, ikinahimo. Sakto ko ito makuha pa. Valentine's Day, way, mahimo. Ato lang tingin niya iniguli. Sige, basta, ato yung tingin mo dito, ito ah. Asam ka ng tugba? Suban, putol kayo. Hindi, kumakawan eh. Minuta ba din subaanan? Pagdali niya ba? Minuta din subaanan. Ay, minuta din. Pagdali ay sinabi. Oh. Iya, masakon na nga. Isa paghaling kanila eh. Oy, tiguan ka na. Ayaw sa tudingan, ligtiguwang eh. Abi naman kay wako ka iskol gabi. Manlan lang kung magtiguan. Kabangan din, kabangan kaya ara madali. Ani din ni ay. Tatay, Valentine's. noong ka, gabi eh. Valentine's Day. Nagatabi, aba ko da ito, nakatagkan sa da ito. Gani kani angkon ka no ka. Sagay ka. Bila ka.
Diha ka. Kung ato na pilang mo kunin mo anang diha ka. Hala, wait. Ano sa rin? Wala na rin. Ako ba? Ay, pag ilog-ilog eh. Bisig di na ilong kuko mo. Naay. Wa, tama ka. Kung di, Valentine's Day. Di ta magbanding-banding. Kung di Valentine's Day na eh. Di kita magpinding-pinding. Aning pamilyahan na to. Kung saan sa tayo banding na mo. Oo, sandali. Tama. Ako ba hawa? Isa matawag ka nga. Maore nanugo nga pawaon ta. Sinangga gini ni maka-score ta kadaghan. Kadaghan ka ni Hago? Bocho. Kadaghan ka ni Hago. Kay score ay. Wala. Valentine's niya. Uy score. Hago kay humbog. Ay! Saan ka anak? Humbog man ka. Ay, humbog. Naluya ko gabi abi na po mauna to. Naluya ka Hago. Kanahin mo dai. Nahimo ni mong nihagot ka. Natagak pa man gani ka sa higdaanan. Natagak ka. Kung sa mong kahubog. Adak na ko dai gabi. Natagak ka. Sumot sa mong kahubog. Wala ayo dai. La may mong gi. Atubang. Uwa man kunin mo atubang nga. Lahi mong gi atubang. May pang subaon ng kay namuwa. Kuawa.